Ka-friendship! Gagawa po tayo ngayon mga ka-friendship ng pudding. Kaya ko po naisipan mga ka-friendship gumawa ng pudding kasi meron po ako natirang lumang tinapay. Nangihinayang naman po ko sa lumang tinapay kaya naisipan ko na lang, gawin ko na lang po siya ng pudding. Ngayon po mga ka-friendship, ito po ang ating mga gamitin. Evap milk, dairy cream, 2 itlog, sugar, vanilla, at ito nga po yung sinabi ko kanina sa inyo na ito pong aking tirang tinapay na gagawin natin ng pudding. Ayan po mga gagamitin natin mga ka-friendship sa paggawa ng pudding. Mga ka-friendship, ang una natin gagawin, hiwa-hiwain natin ang ating tinapay. Yan. Mahilig ba kayo kumain ng pudding mga ka-friendship? Yan, ganyan, hiwain lang natin. Hindi, ninipis ni pa, hiwa-hiwain lang natin siya. Hiwain lang natin na into cubes. Ganon, yan. Kaysa magtapon ka, or kung ano, diba? At least yan, magagamit pa natin ulit, or makakain pa natin ulit pala. Yan mga ka-friendship, hiwa-hiwa na natin ating tinapay. Ang sunod naman natin gagawin na, lalagyan na natin ng gatas. Yan. Lagay-lagay lang natin yung gatas. O nga pala mga ka-friendship, yung sukat po ng mga ginagamit natin, check yun na lang po sa description box. Ilalagay ko po doon lahat. Ganon. Yan. Tapos ating halu-haluin para yung gatas manuot sa ating tinapay. Ganyan, halo-halo. Nasa sa inyo yan mga ka-friendship kung gusto nyo maraming gatas or yung tama lang. Kasi yan yung tamang sukat ng aming nilagay na gatas sa tinapay na amin. Tapos set aside muna natin mga ka-friendship yung ating tinapay. Ang next natin munang gagawin, beat natin yung ating egg. Yan. Yan. Tapos mga ka-friendship, pahalo natin ang ating sugar sa ating itlog. Chinoy. Tapos ating halo-haluin. Ganyan mga ka-friendship, halu-haluin natin para ma-dissolve ang ating sugar sa ating eggs. Tapos ihahalo natin ating na-melt na butter. O nga pala mga ka-friendship, hindi ko nasabi kanina, yung butter, minelt ko siya. Yan, tapos ihahalo natin. Tapos, haluin na naman natin. Yan. Ngayon, dapat kasi mga ka-friendship, yung asukal talagang ma-dissolve. Kaya kinahalo-halo natin mabuti para hindi natin makain ng buo yung ating sugar. Yan. Yan mga ka-friendship. Ngayon, lalagay na natin ang ating vanilla. Yan. Tapos, atin na naman siyang hahaluin. Yan. Halo-halo ulit, mga ka-friendship. Mga ka-friendship, ang next natin gagawin, ipagsasama na natin yung ating na-dissolve na sugar sa egg at saka yung ating tinapay. Yan. Yan. Ngayon, ating hahaluin, mga ka-friendship ulit. Sa paggawa ng pudding, mga ka-friendship, wala tayong ginawa kundi maghalo-halo, no? Yan. Halo-haluin lang natin. Ngayon, mga ka-friendship, para may iba yung ating pudding, lalagyan ko siya ng chocolate. Yes. Para meron tayong kakaibang malalasahan. Yan. Yan mga ka-friendship, haluin natin ngayon. Yan, tapos na. Lipat na natin mga ka-friendship sa ating tray. Yung tray nga pala mga ka-friendship, ginawa ko, nilagyan ko siya ng margarine. Tapos yan, lilipat na natin mga ka-friendship. Ganon.
Yes, panalo. At talaga naman masarap. Yan. Yan, ayusin natin. Ayusin para pag na-bake natin, magandang kalalabasan. Yan, mga ka-friendship. Ayusin. Yan. Okay na yan, mga ka-friendship. Ngayon, mga ka-friendship, yan, ready na natin. I-bake na natin siya ng 30 minutes. Yan, mga ka-friendship, ngayon atin na siyang i-oven. Mga ka-friendship, luto ng ating pudding. Ngayon ang gagawin ko rito, mga ka-friendship, i-slice ko na.